Hi, I'm Raiza Dadia, but you can call me Dodge. Alright, okay, dumating na ang aking sewing machine. Dumating na siya, and mag-unboxing ako. Ito favorite part ko sa mga, syempre pag dumadating yung mga orders ko from Lazada, from Shopee. This one, sa Shopee ko siya nakuha. I'll put the link down below if you're interested in buying one. This is 1,500 something ko nakuha. Lagay ko na yung price doon. And then may voucher yung kapatid ko na 100 pesos off. So parang naka-discount ako ng 100 pesos.
difference niya sa mini sewing machine, ito yung pagka-compare ko kasi ito yung nagamit kong sewing machine. So, ito yung una kong binili. Binalik ko na sa box kasi, diba? Kasi retired na siya. Yun. She made me proud. Kasi alam mo, dami kong kinita dito from scrunchies to dresses. Nabawi ko talaga yung pera na pinambili ng kuya ko dito kasi regalo niya sa akin to. So, this one, I used it for a few months. So, November 2020 siya nabili. Nagamit ko siya hanggang March 2021. But, nitong March, meron na siyang inconsistencies. Damaged na siya kasi napuputol-putol na yung thread. And then, yung saksakan niya kasi, ngirat-ngirat na aso namin. Kaya parang, ayun. So, parang bumigay na siya. Kahit napaayos ko siya, yung wire, nagka-problema pa din. Pero ayun, anyway. So, una ko napansin is yung tunog. Ito kasi, maingay siya. Parang yung tunog niya, parang kang nagdi-drill. Basta maingay, masakit sa ulo, masakit sa tenga, ganon. Halatang talagang nagtatahi ka. Yung tunog niya is parang humming na lang compared dun sa mini sewing machine. And this one, mas malaki siya ng konti, may kabigatan siya. Yung uniform niya, pina-repair na sa akin. Okay, similarities. Parehas siyang may straight stitch. Ito kasi, itong mini sewing machine, ang meron lang siya, straight stitch lang. So, isa lang yung type ng stitch na meron siya. But this one, ito, meron siyang 12 kinds ng stitch. Yan. Ang usually na gamit ko is yung number 1, yung straight stitch. And then kapag paano ba yung edge? Hemming ba tawag doon? Basta yung dulo. Ito na yung edge ng fabric na tinahi ko. Ito na yung ginagamit ko. It's either 12 or 11. So, ayun. Para hindi ko na siya imamano-mano. And, yung tension niya ay magkaiba. Ang tension kasi nito, eto sa gitna, maliit lang. Ang tension naman nito is dito. So, i-adjust mo siya. And may numbering siya. So, parang yung tightness ng thread is merong pwedeng 1 to number 10. So, ang gamit ko ngayon ay number 6. Ano siya, may experiment mo lang, titingnan mo, itatry mo yung tahi, tapos tingnan mo yung likod, yung back ng fabric, kung maayos, and then adjust mo. Another difference is, dahil nga mas malaki siya, syempre mas heavy duty siya, and mas kaya niya yung mga tela na mas makapal. Although, itong mini sewing machine, kaya niya yung mga denim. Hindi lang niya kaya yung parts ng pantalon mo na makapal na, kasi masisira siya, and pwedeng lumuwang yung pressure footer. Ayun. Basta yun. Pero ito, I think mas kaya niya yun. And then, ito meron siyang on and off. Kagaya nung sa mini sewing machine. Pwede mo siyang gamitin nang hindi mo ginagamit yung foot pedal. Pero, ang downside lang nun ay hindi mo siya mahihinto whenever you like. Parang, mas madali kasi kapag paa. Pero pag dito, adjust what to. And then ito, pwedeng low or high siya. Ito yung bilis and yung bagal ng ng needle. Pero ako, naka-off lang siya lagi, tapos foot pedal ang gamit ko. And then, another similarity ay parehas silang pwedeng battery operated. So, parehas sa ilalim mo siya makikita. Okay, ayan. And then, double A yung niya, yung battery, 4 na piraso din, parehas na 4. Pero I prefer talaga electricity, yung isasaksak mo siya, kasi I don't think kaya ng battery yung power. Kasi bumabagal siya. And then parehas yung jack. Ito yung sa foot pedal, ganyan siya. Parehas sila ng foot pedal. Ito yung gamit, maliit lang. So be careful kasi pwede siyang mag-crack kapag napandagan. Kasi ganoon nangyari dun sa isa, napandagan ko. Ayan, nag-crack siya. Parehas yung jack ng power nila. Pero iba yung tawag dito, itong saksakan mismo, mas malaki siya. Di ba? Kasi ito, yung kabila, pag ganito, yung mini sewing machine. Kaya, ayun. Kaya pinag-compare ko siya kasi
Ito yung pinakamurang kind ng sewing machine na para sa mga beginners. Yung mini sewing machine kasi, nasa 300 plus, ranging to 300 to 400, 500 yung siya makukuha. Depende sa store. Sa store, ako nasa 300 siguro. And then ito, nasa 1,500. I think makukuha mo siya ng 1,300. Another difference is yung thread. Dito mo siya makikita sa likod. Then, all the way, papasok mo doon. Pero ito, sa ibabaw mo siya makikita. Anyway, ayun. Pero dito, good feedback pa rin naman siya. Magagamit mo siya for light fabrics. And then, matagal-tagal mo rin siya magagamit. For 300 pesos, okay na siya, worth it na. And matibay din naman yung tahi niya. Kung ginawa mo ng tama, kung okay yung tension mo. And, ayun naman. And then, ito na yung favorite ko ngayong sewing machine. I'm so sorry, mini sewing machine, pero you've been replaced. Char. Retired ka na. Ganon. You've served your purpose in the world. Char. Pero ayun, thank you so much for watching. Bye!